Tony! Kamusta? Okay naman po. Nagiging. Nasaan ka ngayon? Nandito lang po sa bahay. Nakakulong pa rin. Yes. So, how is the new normal? Minsan nakakapag-grocery shopping, pero for the most part, dito lang ako sa bahay. Pero hindi kasi, Tony, considered ka ngayon sa isa sa mga handsome faces in the industry. And a lot of people call you a heartthrob. Wow. Para sa'yo, ano ba yung ibig sabihin ng pagiging heartthrob? Super grateful na ang tingin ng mga ibang tao sa akin ay heartthrob. Siguro pag nakikita ko ang heartthrob dito sa Pinas, they're like a role model. A heartthrob doesn't necessarily have to have a perfect body or be a perfect guy. Pero siguro has endearing qualities about them. Kwentuhan mo naman kami tungkol sa Hello Stranger. Honestly, at first, nung in-offer sa akin yung project na to ng Black Sheep, medyo hesitant ako. Hindi talaga ako sure kung kaya ko or kung tama na tanggapin ko yung role. Pero, gusto... Bakit ka naging hesitant? Kasi, ano yung inisip mo? Medyo, sige, aminin ko, medyo controversial na yung naging takbo ng career ko. Hindi ko alam kung tamang move siya sa career. Pero, habang nasa quarantine ako, napansin ko nga na sumikat yung BL eh. May isang show, yung Together series, na naging worldwide sensation. Tapos, na-appreciate ko din kasi ang Black Sheep kasi medyo persistent sila and very interested sila sa opinion ko and gusto nila maging collaborative sa project. Would you say na talagang pag nakakakilig ang isena, na-affect ka rin, nakikilig ka rin, you know? Siguro. That's possible, yeah. Kasi hindi naman magiging ganyan yung response. Hindi magiging ganyan ka-overwhelming ang pagtanggap ng mga tao kung hindi rin talaga sila kinikilig sa mga eksena ang ginagawa mo. So, kung kinikilig ka sa eksena, ang burning question natin tulad ng character mo sa Hello Stranger, posible ba na ma-inlove ka sa kapartner mo na si Nico, played by J.C. Alcantara? Natawa si Tony dahil sasagutin niya yan sa pagbabalik ng I Feel U.